Ngayong 2024, isa sa innovations na nakakuha ng atensyon mula sa mga consumer ay ang smart cleaning robot vacuum na ito. Ang Ascender. Ang Ascender ay ang world's first robot vacuum and mop cleaner with stair-climbing capability na sadyang dinevelop ng Migo Robotics para sa multi-floor houses. Ito ay equipped ng groundbreaking mechanical structure at state-of-the-art AI algorithms. Kabilang sa mga feature nito ay ang pivotal brushing system, zero-distance edge mopping, sensor sa side at bottom, high-precision ladder, HD camera, obstacles avoidance, strong suction power, automated debris detection, edge detection plus lateral movement, at syempre, ang ipinagmamalaking stair-climbing capability kaya magagawa nitong akyatin ang lahat ng palapag para linisin ang bawat sulok sa inyong bahay. At kapag natapos na ng Ascender ang kanyang cleaning task, ay kusa itong magbabalik sa kanyang fully enclosed base station para itapon ang nakolektang kalat, hugasan ang sarili, magpatuyo gamit ang hot air at mag-recharge.